guys! Welcome to my vlog! Nandito na ako sa Canduyong kasi sabi ni Nick mag-aantay na lang dito sa school. So, ayun yung school nila. So, for a while, waiting for him to come to get me. So, let us see. A few moments later. Yeah, coming na. Hey guys, we're here na sa bahay nila Nick. Yes, cooking time. Maganda ang ano dito, ang dagat, malinis at very cool. Ang Bagulayag is a rock formation. Makikita nyo naman po sa view pa lang, merong malalaking mga bato na kung saan ay parang ang kanyang part ay malakpuran reef. At syempre, may mga halaman din sa taas or ibabaw ng bato. Ayan. So napakaganda guys ng view, no? Tara na, arat na! Kainin ko guys. Samahan niyo ako para mabilis na ako. Guys, kainin ng pasit. Gusto mong siya mo, kaya ako kakain tayo. Sampang. Seashell, tsaka bangos. So yan, medyo na po lang aking pagsasalita kasi nga puno ang bibig ko. Yan. Delicious guys. Para sa mga gustong maligo dito sa dagat, so make sure na may dala kayong baon. Masarap pag may baon. Huwag lang kalimutan ang tubig kung ayaw mong ikaw ang matulak sa dagat para maraming kang iinumin maalat na tubig dagat. Tama, right? May bangka na paparating. Paparating para sagipin ang landas na naliligaw. Mga katoka, pauwi na ang inyong honey. So, see you once again sa susunod na kabanata. Masarap ang tubig din eh. Tinitikman ko, iniinom pa yung sa Bagulayag, naku po, may